0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuan. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito, Villasis, Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay lignaay babalay kaulop tang kaentabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani lignaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan lignaay babalay. Good morning! Naimbanggal daw bigat kata kayo amin apo, mabiga kabosan, Pangasinan Dagupan. Wadya tilalambat niya mga iparuntal na sari balita, issue tan komentaryo ni Pakaradsari Matuan.
Liknay Balay! Siyempre, kalap kanta ba yo, sare ka paborito yo, amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay magtarelingkor, magtaren kapaborito Joseph, kanilang bakani. Siyempre, kalap kanta ba timot at sain agaw na Miyerkules, Petsa 9 latatin tanagagi kat bulan na Hulyo taon 2025. Andi arom, the only one, Engineer Nixon Dakal. Mayam-yam ni so tiyempo at ating tanagagik, manterterter ni manangnangis ni so tawon, ano ang kapigan, agtayo ni baga, pero sare dalan, ang basa-basa, wala rin nalgupadanom, sinadjad dagupan, wad taninsan siya, so samay high tide. Kanyan man al-alwartini, ag kayo dakat-dakat, tapyan ag kayo man sakit. Ha? Suspension, nga po. Nga po, so suspension natan. Nga po suspension natan at ating tanagagik kanyan. Amin, ya LGU, adamin ya eskwilaan, walay loob natan. Pipigure yo tayo suspension, advice labat, na napiper di agaw na ugugaw. Di ba? Correct. Pipigure ang damay panangiter na yan, suspension. Suspension. Na klase. Oo. Kasi, di ba? Sayang yung agaw. Correct katan. Sinasama imunan suspension orders ira, yapin maway kapaborito RJ. Agaw na biyernes man eh. Asuspendire klase. At sekonda kasi wala yellow warning. So, rainfall jad Pangasinan. Pero, sarasarag tima balot. Angga po sa masyadong terter na oran, kanyang sa ikuhan dari gugaw, agi imurong kami lakumon. Sayang. So, nasulmin kakabatan. Sama imbo naglamat siya agaw. Sayang subalon. May imbo naglamat siya agaw, kapaborito RJ. Di ba? Wala lang wala suspension, pero angga po mo so tanton terter na oran. Akin talo araw lang tayo maong. Correct lang ti. Aman supuntok. Pipigaryo. Yes. Tapyan jaron tanot tagmat na pirdit kasi kaya manuusilan niya man suspindi. Kasi say implications to tan kapaborito RJ. Wala man kasi so tutumbukan dan days of school. O school days ya tatawagan dan number of school days. Inakaukulan aliw ang gaman na kumpleto daman aganayarin bawasan, aganayarin sobraan. Kaukulan sayang tuntunon daman school days. Natan tapian in cases na wala rin suspension na klase kapaborito RJ except on holidays anto at nakaukulan bayaran daman yaagaw abalang. So wala rin arom mani-extend iray oras na klase da are arom mani-extend iray agaw na klase da. No, kung may arom Monday to Friday say arom gagawin da ng Saturday wala classes da. Di ba wala may balon memorandum na DepEd Secretary? Yang gapula may automatic. Yan signal number 1 walang pasok. Likasyo. Likasyo, yes. Ang gado signal number 1 numaagaw, di ba? Agapik tadi lugaryo, likasyo. Likasyo. So likasyo mo. So nagsuspinde. Yan. O ilang ko mo nung tasukin. Antap kasi naman sa kapaborito RJ, walad saray chief na rin nanduruman MDRRMO, CDRRMO, numaminsan walad si Karaso sa may kini, power eh. Akin kamo, si Karay mangi na recommendation. Yes. At opisina na mayor. Tapos siyempre si mayor trusted to may... Yes, ay pangalan damot irata na may forecast mat na pag-asa. Yes, forecast mat na pag-asa. Kaya siguro sa pag-asa na nakaukulan, very specific may forecast da. Yung inarya lugar, so under heavy rainfall, maka-experience na heavy rainfall o yellow warning, red warning, nuan tumanditan subay bilang warning, yan ni-issue da, warning at iray totoo. Although we appreciate that. Yes, kasi, yes. Yan kaligtasan din ang una nilang concern dyan. Yes, pero yes. lanti sa punto yung pong, di ba, yung pong nasasayang din na agaw. Agaw, yes, of course. Na panaral na sare agugaw. Kasi balbalog ya perwisyo lamay padalantayin pandemya, at panag-aral na agugaw, balbalag sa epekto tuman. Then panaral na sari agugaw. Kanyan na wala raming papawaya report. Agay kapoy dari arumi agugaw yaman basa. Agay kapoy dan man kwenta. Gauntan ka paborito. Because of that. Now, ikaw may iwasan tila naman natan.
Kanyan aman labat so punto tayo. Kung punto nun ka paborito RJ, Ya pipigar ya yun. apipigaran. No. Okay. Pero jad balin alaminos, daydayon ko ra may residente ditan. Ta walay sa kay akadukduk na sachet. Na? Sachet na suspected shabu. Oy? Oh. Ang dayat, si Mabitla. Si Mabila. Katutay pangkalawante natan ka paborito RJ. Say tepat ko lang ti ka paborito RJ antam. Akin ta ditad Western Pangasinan. Paborito ng shabu sa unlanding ditan. Pigan man na bulan. Agauntan ka paborito Wala RJ. ray ni Parpar. Wala rin ni parparditan. Adukduk nasa rin sumisigay tayo at dayat ira yalutaw-lutaw iran shabu ay akakargad sa kay suspected shabu ya akakargaad sa shay ya walay Chinese characters turaraya. Wala ba't ko sa amin tapat mo? Anto tanay? Di ba? Kim paborito to tanat yan. Western Unta Coastal Pangasinan. Municipality. Coastal Diba, Municipality. siyempre, alangan niya unsa ada di mada bugal yun, ta ngapidayat to. Oh. Pero, aking balot ita, si Mabila Alolingin. Si Mabila. Si Mabitla. Wala lad karsada. So, anto yung detalye. Magano, tabasam ko pa may, Ken. Kasi sa detalye. Antak, dayat, so pakakaduksukan da. Ino si Mabitla, gabit no ni Baga, wala si Mabitla. Lante, O di katuman. no, wala ka dukduk di madayat, sa Antato, naakan, na Antato nantuya mat, kuwanto, agto antaya siya, nayarin imbantak to. Oo. Nayarin untan mat. Yes. Kinayat, tano at tanat, amay, akadukduk at Antato, di no manag-usar, di insurrender to. Kinayat, wala dalanay. O di no Lante. na-plug, dakdakal ya, nayarin na atan, rason. Kinayat, wala dalan. correct. Atantang kasi kabyangan ni sarami aduk-duk dara. O di no, agda adukdok yamin, may akasako o walay akadukdok, walay makanta, drogaya, insamput to. Anto, paano? Anto tayo detalye O to di tana? no, in Luganda, na plug. wala na plug asakay. Akin na, wala si Ren. So, Wala ini. Unungad sa report na Alaminos City Police Station. Walay recover da atay oras na las 4 kabuwasan. Goy, palbangon. Nan karoman July 8 ditan at Cadre Road, Barangay Poblasyon, Alaminos City, Pangasinan. Jad report na sa punong barangay ya si Alex Abara Ricosana na barangay Magsaysay, Alaminos City. Aman niya siya, allegedly shabu recover na sa kay Reggie Babera Mendoza. Ya residente na barangay Magsaysay Mat, ditan at Alaminos City. Unong report atay bandad alas 2:30 na ngaram at pareha siya agaw karoman ay barangay captain imbaga to lima at the police station ya si Reggie Babira Mendoza at inmasinger at sikato Tama ka, Dok. nilatod abungda insan to in turnover iman so amay open alukasan na manaya Kasal na. Chinese tipak ya walay marking ton dagwanyin dagwanyin kwanto pero say ya walay karga to ya aya suspected shabu May ka pa. Atan niya, binilamay, singa aliwalan balod pakangal ko. Atan mo, sumarkadara may akasako ya siya bo, di ba? Ya recover mo, saray ya dayat. O, atan mo may so kinto parehas So, parehas. Okay. parehas natan unong at sami akadukdok ya si Reggie Mendoza alas 4 kabuwasan at sama niya agaw liligton idadrive may motorsiklo to anang nang tuya so sa kaya pakete ya walad pagling na dalan Paglay. walad pagling na dalan Walad paglay. lagi out of curiosity Pinala to. antuya kasi kwanto dinukdok to insan walad to paglay, insampet natan kasumpet to anang nang to lagi karga to ay Oo. magano aliwaya singatawa siya kwanto
O natan, inarito In-report natan, in-report to si Kapitan. Mm. Oh. In-report to si Kapitan mat in-report to at police station. Kanyan si Katutan, ya wala tan ya recover dalamat. Mhm. Jad assessment na kapulisan natan, ya so assessment da kapaborito RJ. Mhm. Aman kuno ya recovered items, may have been initially found by some residents along the shoreline. Duga may babagam. Paano? Okay. Who later discovered yasaman manayan items illegal. Mhm. Kanyan intilak dalaangan ko ay bantak dala diman at paglin na dalan. Tan so teorya da. Oo. Another story. Ano, adugdug da akin saksakiyoy. Aman labat sa tapat diba, natan. diba? Okay. Medyo kin mat, may may no man king kamat, may pawang iken, di ba? Kanunutan mo. Tano saksakay, akin na saksakay sa adugdug. Oy, rason mo. Okay. Di ba? Yes. Okay, further, kuha na sa report na police. Mhm. The recovered items may be part of a larger bulk Oh. of suspected shabu Oh. previously recovered along the shorelines of Zambales, Pangasinan, Ilocos Sur, and Ilocos Norte, Mhm. which could be a part of a larger shipment of suspected illegal drugs. Mhm. So, ibig sabihin, Parte. wala niray aga a-recover, Oo. interamintin a-recover na sa kapulisan tayo, at yakabyangan na sa may a-recover daran shabu at baybay, jadayat at ating tanagagik ya, aduk-duk-duk la na pigaran kabaluyan tayo. Probably, sinayarin si Katutan, so tsurya timat ka paborito RJ. Siyempre, no saksakay, di na plug. Anatan, antadan, abalitan dalagin siya buman, ganayari ya, kwan. Oh. Ah. Kanyan, ang Bantag da. taktakot irayang bantag da. Pero another tsuri matlantik, kantay lantay ka paborito RJ, niyarin iluganda, Na plug. agdabalat masyadon asilot, Kami attacker. attacker kung kumon, niyarin maasilot, di ba? Asilot. Hindi siya nanay maasilot. Asilot amay ken, amay singa nan babalintwagan suda ito. Asilot, okay. Natan. Agot-got. Agda masyadon attacker. Natan, agda masyadon attacker na plug susakay sa siya. Abawa say kita. So, ken Ayagi. udsatan niya anggulo. Ditan unggalaw so amay, di ba? May ingkamaong na investigasyon. Yon. Nasaray kabangan na otoridad. Siguro first ang takmat yan na nasaray kabangan na pulis may adamot ididibols ang tigawon da tababing na trace da. Siyempre CCTV. Paano walay luganan niya ka-plug. Aglatiga. Ganon ba? Yung mga investigasyon na ganon, di ba? No, walay CCTV along the road. install along the way. Di ba? Along the road. Naman, so unaandan ng nanganditan. Tapiano, kasi palbangon tay Alas recovery. 4 Alas 4, di kaplag to. Nangyari na impulag day alas 2, alas 3. Nangyari na tan. Mga 10 minutes before 4 o'clock. Kasi siguro no sakay sa siya, pigare worth tulatan pigare bili tuloy. Libo malaya no sakay sa siya. Hindi, no sakaya may pack. Million million Agdala imbaga no pigaran gramo Kasi sa computation da ditan gramo per grams. Pero sa dengal ko na ni man, balita nan kin 3 million, mga milyon. Balag mat. So wala rin man sayang o sayang. Milyon. Wala rin man sayang. Milyonaryo. Si Paka mo. Patanay. Adik. Ay, pierde pa. Si Karaya akal mo, di wala basto. Pero, at si Katutan, so, may balbalag ya concern tayo natin ka paborito RJ, kasi siyempre, nung tayaktan ka paborito RJ, siyempre. dakal nin bilay so daralan tutan. Isa na may yun. Amay gawon yung investigasyon. Siyempre, no, si Kamatya may concern at sa may nayari na may babagam ya disyang tutan. Amay no, nalmumlat sa bit. Gabay ito ibaga. Di ba? Yes. Wala ka pangisabit. Wala. Oo. Wala. So, kapangisabit. Ganun yun. Kanyan si Katutan, so, balbalag ya trabaho. Napag kuman, balbalag ya trabaho natan. Nasaray kapulisan tayo. Di ba wala intelligence pandaman? Wala. Kanyan lanti. This moment, syempre,
Di ba? Itilak talad si Karata. Siyempre, antatimot ya singasayang baga kayunaan. Talagan un galaw. So sa may may panimbistiga. Yes. Yan tak si katutan sa gawon na Kasi, kapulisan. yes, Di ba? Yan gamit ibaga, no? yes. Sistemang gawon dahil Oo. dala natumbok. Oo. Di ba? Nisoldong kolabatan nisoldong kolabat layan natin ay kapaborito RJ kasi anta tayo lately wala may report ya pimaway ya walay imbawaglan na Malacanang ya 4,027 so barangay ya drug free la or cleared Lanti pa ibaba siya sa tana. since July 2022 Di ba? May pero- barangay drug cleared. Kunto, Yeah, aliwan drug drug free, aliwan preso drug. Drug free Ken. ang apulay droga. walay kinto drug free tan cleared konto Oo. no drug free ang Kapla. gapoy droga di man Aliwan yaman ang may purported rape. aliwan mawayaway droga. Oo, aliwan mawayawaya. No, drug cleared kwanto, malinlinis talaga ng gapo. Oo. At antayo balot, si Makaparman, out of that 4,027 barangays, antayo na pigay total barangays sa intirong Pilipinas. We have about 42,046 barangays. So i-minus mo dakol ni. Ay, dakol na eh. Manaya. Oo. Imagine, out of 42,046 barangays all over the Philippines, 4,027 labat, so drug-free and cleared yung inibaga ng Malacanang. Pero wala lay kinsatan report na PDEA, wala lay may natutumbok na nila kung ano yung sindikato. Oh. Dahil sa magkakatabing bansa, mayroon palang parang may pinangalanan yung parang triad na pwedeng transport ng droga patungo sa mga karatig bansa. So sa idinadaan sa dagat. Isa pang napakalungkot ka paborito, RJ. Yes. Nga Makaparman, bakit masyado tayong vulnerable? Oo Ibig nga. sabihin, Madami. hindi gwardyado ang ating perimeters. Saka yung contact. Yun Diba? pa isa. Sino yung contact? Mm. Ba't malakas yung loob na magpasok? At sa dinami-dami ng bulto. Bulto kasi tunilada di ba? Yung sinunog diyan sa Tarlac. Pagka sinabi mong bulto, siyempre pag i-apply mo yung law of supply and demand, ay daming gumagamit. Di ba? Tignan mo yung pinapasok. So pagka ang daming gumagamit, sa bulto-bultong dumarating na yan, ibig sabihin, nabebenta nila. Marami talagang gumagamit. Tama ka dyan. Nabebenta nila. Kasi pagka walang bibili, sinong magpapasok? Sige Yes. na. Walay produkto, mga pre-market to, sige pa. Oo. Akin, man-produce kanin. Andila. Andila. Tundaan mo lalugi. Iyaag ka mo la dyan mga wit. Anggapin mga liwlan lang. Pero Di man, dakal son lulob. Lapod dakal so. Dakal, yes. So, mangusan. May demand. Nanang tila may law of supply and demand ditan. Yes. Akin dakal so sasabi ko because there is a demand. Demand, walay pangkakulan. Balbalog ya demand. So, gabay ito ni Bagat. So, ibig sabihin, ang kakapoy sa programa. Kontra droga. Kontra droga. Aking kakapoy. Kasi aga na educate, iraramay kyan. Di ba? Aramay totoo. Kulang. Anto kasigawon tayo. Yun yung siguro we have to, aliwan say, hindi sa nagmamarunong naman kami dito ng kapaborito, RJ. Ibinabase na natin sa supply at demand. Di ba? Yes. Di ba paluri mo katay tunitunilyada so unladyaya nasasabat dan droga. Tigabay ito ni Bagatan. There is a great demand. Yes. So, ibig sabihin, may failure tayo sa program. Yes. Dapat siguro pag-aralan muli natin, i-revise natin kung anong mas effective. Yes, na makakatulong para ma-resolve natin yung problema natin sa drugs. Yung kasi, education, di ba? Yung pagpapalaganap. Sabi ko nga kapaborito, RJ, siguro magandang yung may massive so campaign. Yes. Massive so sa may campaign information campaign. Yes, Nagkalalo la dyan barangay. May bad effect na droga.
No antoy Yes. gawon tod sa kayatutan. Pero No bali-bali ko mon, very ideal ka paborito RJ kini. Diba? Wala ray police precinct tayad kada barangay. oo, di ba? Unfortunately kasi ano bang ratio ng police natin ngayon? Baka 1:1,500. Yun ang hirap nun. Oo. Yun ang dilemma natin. Oo. Kasi hindi natin maparami yung bilang ng ating kapulisan. Mhm. Kung sana marami tayo, we can establish yung kada barangay, meron tayong police outpost doon na at least 3 police na naka-duty doon or 4 na police na naka-duty doon na sila yung namang magmamando o kaya magpapatrolya sa kada barangay. Kasi unang-unang pinipenetrate ng mga ganyan din, ng mga grupo, Mhm. yung sindikato, sa mga barangay. Pero alam ng Tapos mga sa mga taga-barangay schools. yan. Oh. Alam ng mga taga-barangay kung sino sa kanilang mga nasasakupan ang involved. 'Di ba? Kung minsan, alam mo na, Mm. number 1, pakatakot. Mm. Number 2, Kanayon. pagpalapit ng eleksyon. Saka kanayon. Kanayon. Ah. Mga ganun ba? Yes. 'Di ba? Mm. So nahihirapan din ng ating mga kapulisan because of that ratio. Mm. 'Di ba? So sabi nga nila palagi tulong-tulong. Dami ring programa, hindi rin Yun. masisisi yung ating mga kapulisan. Sabi nga, lagi Diba? na lang, Oo. Pero wala eh. community awareness, Yes. community involvement. Yes, Yun ang solusyon correct. sa ganyang bagay. Para ma-resolve na yan. Yes, kulang man yung ating kapulisan, Oh, pero yung involvement ng bawat isa, Mm. very important. yes. Oh. Napaka importante po. Sana matrace. At mag-uumpisa uli yan sa pamilya. Kung Ayun. kaya mong kontrolin yung Yun. kapamilya mo. Yes. 'Di ba? Yes. Sa pamilya yan eh. Yes. Kaso hindi mo makontrol eh. Iasa mo Kasi na lang sa Unang-unang nagdidisiplina sa mga bata at Yes. gumagabay sa mga bata, pamilya. saka kayo na ang mag-report Mm. para wala nang nga play titulan to. O di pamilya to. Correct. No, inarom may kapamilya mo. Yes. 'Di ba? Kasi in the end, Huwag konsintihin ika nga. Yan. Huwag kayong magalit sa amin ha. Kaso Mm. ito yung talagang realidad. Mm. Kasi ang pinagbabasihan dito, pagka, di ba, pagka kwentahin mo mathematically, yung law of supply and demand, yes. yun na yun. Mm. Kasi, Yun. di ba, halimbawa ikaw, walay produktom, tanggapi market to, gawo mo lang gawo na yan, tigago mo, di luluko mi sarilim. So, Di ba? yung pagdating ng mga shabu na yan is an indicator Oh, na marami ng drug user. yun. Tapos, ano yung mga sinasabi, may mga drug cleared, pero according to you, yung nabasa mo, mas madami pa pala. Dahil Oo. 4,000 lang. 4,000 lang, yung drug cleared. 4,027 barangays lang. Na ang kabuuan ng barangays is 42,046 sa buong Pilipinas. Kapunisi rin. Ah. Tutak labatid kuko. Kumbaga, isang kiking lang. Oo. Sa 10 daliri, isang daliri lang ang cleared. Oh, Siyam pa rin na daliri ang hindi. Ay, nako. Yan, reaction po ninyo at opinion. Pwede kayong talakayan sa mga issue dito. Yes. Dahil ito nga, ilik na ay baloy. Yes. Antuloy, sulik na ibalik. Kaya rin inasari ang pagkabat at paimano manalang panidsari manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home
by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, na! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation.
Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:42 oras na natin sa Liknay Valley. Kalop kang tabi ni siyempre sa rin magteriyoran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magterilingkor, magteriyon ka paborito, Joseph Kanilang Bacani. Hello, good morning kay Madam Emma Alipio. Sabi niya, good morning po kapaborito, kapogi Sir Joseph, Sir RJ. Pakigreet po yung eldest son ko na si Lee Jasper Alipio ng happy birthday. Stay safe dyan sa Bahrain. And see you sa 17. Uy, pauwi Okay, happy birthday. Likewise, happy birthday rin kay Father Jaime Quinto, ang ating parish priest po dyan sa Dulag. Father, happy birthday. And ganun din kay sa ating kabalens, Father Mario Morales. Diyan naman po sa Bunuan Bukig, dito sa Dagupan City.
happy birthday, Kabalens. Wow. And sa lahat ng mga nagbe-birthday, syempre, happy birthday. At belated happy birthday rin kay Madam Evelyn. Yan, Torero ng Kalit Elementary School. Oy, advance happy birthday. kahapon. Kay Kanino? sino yun? Si Madam Ay, kay Risa. Madam Risa. Kailan yun? Sa Friday? Hindi Risa Ontiveros Risa Lopez Ang po. aga ng kanyang imbitasyon. Ano? Oo. Advance happy birthday, Madam Risa. Sa Friday na po yan. Kaya mo't magpapapogi tayo at pupunta tayo dun sa Gupitan. Saan yun? Saan yun? Yan, basahin mo. Oo, siyempre, pupunta tayo lagi at magpapagwapo sa Barbert Salon for Yun. Men and Women. Walk in and walk out with pure confidence with Barbert Salon. At Yun. para mas madagdagan pa yung ating pogi points at ganda, kaya ni Madam Juliet Andrada ng Mangaldan Rural Bank na laging nakikinig din sa Good morning. atin. Along the way, habang nagda-drive, wow. Dagdagan pa natin ng magandang pisik. You have to lose weight, build muscle, and feel our best at FP Gym Tapuac, Dagupan City. Gusto ko yan Yun. Para magka-muscle. Oh yes, of course. Yan po, yung pong FP Gym na yan, 1986 pa yan, kapaborito RJ. So pwedeng mampasagdartan? Oo. Natalindag. Noon. Mampasagdar na talindag, manpasagdar na muscle. Ayun. Araratan, so kaukulan tayo. At yan po ay fully renovated po at mas pinaganda at bago po yung mga gamit na swak po sa inyong fitness goal. Yan. Yun. Sa Gaspar FP Gym po family, yan. good morning. Sa Kalit. Palaging nakikinig yan. Sabi ni Armando dito, may reaksyon. Addiction ang tawag dyan, mga idol kwanto. Sigarilyo kahit may marka na ng mga na cancer na tao, tuloy pa rin dahil addict na sila dyan. Yun ang masakit. Mayroon pa. Ang pagkaiba lang dahil hindi bawal, pwedeng mabili. Pero sa droga, bawal. Pero madami pa rin gumagamit. Kita niyo Totoo naman. Sa sigarilyo, talagang nandun na kung anong kahinatnan mo, kung hindi ka titigil. Oo. Tulad ng kilala ko, di ba? Naamoy mo. Andun na nakamarka na yun Hindi na maalis. Ay siya nga pala, sa mga panawagan natin sa mga kababayan po natin nandyan sa Baguio City, kapaborito RJ. Betul natin. Oo, kasi meron ako natanggap na information. Sabi niya dito sa atin, may nag-message sa atin. Sir, sabi niya, I don't know the exact name ng tao, pero according sa friend ko, may nagre-recruit sa kanila, allegedly, pari daw at madre. At dinidiscuss po yung about microchip na i-insert sa katawan ng tao. Alam po ninyo kasi, kiniklaim din daw po nila na sila ang daan sa kaligtasan. Kaya mag-ingat po kayo kasi baka mga antichrist po yan. At gumagawa sila ng seminar dyan daw po sa John Hay, more than a month na raw. Pakiasikaso na lang yung information na lang na ganyan na natanggap natin dyan po mula po sa Baguio City. Ingat microchips. Insert sa katawan ng tao. Nako, mamumonitor nila yung baka mamaya kontrolin na nila kung bawat kilos nyo. Mas masahol pa yan sa droga. Bawat kilos nyo kukontrolin na nila. Nako. High-tech na ngayon Yung maliit lang, baka microchips na yun. Baka meron na pala yun ngayon. Libre yung injection, sabing ganun. Yan pala, may mga i-inject tapos pagka nandyan na, untukol, may parang, di ba, magiging solid na maliit. Yan, baka, ay nako, wag na kayong mahirap na talagang magtiwala. Yung iba naman kasi ginagamit ang Diyos, di ba? Kaya kung minsan napapaniwala kaya kayo. ingat po kayo sa ganyan, mga kapaborito. Ingat lang po sa ganyan. Marami na pong mga scammers na yun. Kung ano-ano ng pamamaraan, Yes. Mamapas siya'y kalasyaw. Diyan sa Kalasyaw. Siyempre, ugaw-ugaw sa mayor. Talagang talentado ka mo pa. Mas swerte Kalasyaw. Kasi bukod sa talented at batang-bata yung mayor nila dyan, sa progreso to kapaborito RJ, bali na Kalasyaw, ay agi,
Singa dadagan tuloy syudad na Dagupan. Siyempre, saksaklad Dagupan, o dino, tilad tan, tadalap, dya tilad kaabay. Taninang mo. Diba? Siyempre. Dya tilad kaabay. Oo, katuman so dilema, kapaborito ajay. Ni singa saya sa idadalam-dalalam tayo. Sa ikwantuy ay, may, babagatuy ay, sa babagatuy ay suman rireklamo. Magandang araw. Magbibigay sana din kami ng mensahe. Baka mapansin nila mayor at ng barangay Pantal Council. Total lagi nilang kinukorek ang mga post ninyo. Kanton. Ilang taon na naming problema tuwing tag-ulan ang daan namin dito sa Pantal Gibang. Pero walang pumapansin. Dati naman Pantal Gibang. Saan yan? Dito doon sa may malapit sa Nable? Tulay. Doon sa Tulay? De Venecia. Okay. Yun, Pantal Gibang yun. Dati naman kung nung wala pa yung project ng DPWH na yan, more than 10 years ago, okay naman ang Gibang. Not until ginawa yan, hindi ba dapat pag may project ang government, dapat sinisigurado na nila na walang nako-compromise na community o mga tao. Pero look kung anong ginagawa nila. Wala silang pakialam. Yung katiting na ginawa naming daan sa gilid tuwing tagulan, sinira pa nila. Pinaglagyan lang naman ng kung ano-anong materials na hindi pa nila ginagalaw. Sana man lang doon nila yan nilagay sa area na hindi dinadaanan na ng tao. Ang pinapaganda at improve lang nila is yung madadaanan nila papasok sa area nila. Napaka-selfish ng DPWH na yan. Kung sino man ang may project niyan or kung sino man ang in charge sa area na yan, sana man lang maging makatao kayo. Grabe ang perwisyon ninyo sa amin. Porkit hindi kayo affected, wala na kayong pakialam. Kanto. May panawagan po sila sa Government of Dagupan. Sabi nila, baka naman mapansin nyo kami urgent. Ang dami-dami nyong project at pinapagawa na hindi naman urgent, pero kami mga tao ninyo hindi nyo man lang mapansin at mabigyan ng atensyon. Ang laki-laki ng budget ninyo. Bakit pati budget pinakikialaman mo? Pero sabi niya, basahin ko lang ha. Siyempre liklaan yan ang laki-laki ng budget ninyo at wala na kayong dahilan para sabihin na hindi approve ng ganito, ganyan ang budget, eme-eme. Nakakagalit kasi sobrang perwisyon na sa amin. Sobrang haba na ng pasensya namin sa inyo kung kailan nyo kami maririnig. Ang dami ng lumipas na panahon. Ang dami ng nagbago pero wala pa rin kayong aksyon. Hihintayin nyo pa ba na may mapahamak bago kayo kikilos at makikinig? Hanggang plano at meeting na lang ba kayo dyan? Nasaan na kayo? So, yung problema na yan, nung narinig ko, is about dun sa kanilang dinadaanan. Saraan because of sa kaya proyekto na DPWH. Yes. Panawagan din natin sa DPWH, Second Pangasinan Engineering District, kaya ma-engineer Editha Manuel, dahil siyempre, kontraktor ang may gawa niyan. Na sana pagsabihan. At siyempre, dapat may monitoring ang LGU concern sa anumang project. Kaya yun siguro yung panawagan naman nila sa city government. At the same time, siyempre, idulog din ninyo sa inyong kapitan na nakakasakop sa inyong lugar. Para makatulong. Yung naka-channel nga ba? Tapos yung barangay official, sila yung kokonekta sa city officials. At yung city officials naman doon sa agency concern na gumagawa. Yun yung protocol. Tapos yung agency concern, tatawagin niya yung pansin ng kontraktor. Para, di ba, tama yung sinabi niya na dapat, kasi yung ginagawa naman is para sa kabutihan ng higit na nakakarami, pero sana naman walang masakripisyo. Meron namang in fairness naman sa mga kontraktor, kung wala na talagang way, 'di ba, meron silang mga karatula, sorry for the inconvenience, parang ganon. Pero dapat sana talaga tignan yung kapakanan muna ng ating mga maabala. Ganon yun. Yung safety ng mga tao. Although, in fairness sa DPWH, ka-engineer, congratulations ha. Kasi nitong mga nakarang araw kasi kapaborito RJ, ay agamanunday terter na oranay. Ara may daladalan titanod binmali lalamatay, abutaw-butaw. Pero lately, sa imbanaga-agaw, kwanta no lunis man. Dalang kumat.
Adalan mo mat. May kukumpuni na. Kinumpunida. Arami asfalto sa asfalto kasi talagang takot doy danom. Takot din nonom. No, naterteray uran tapos nadadalig no nasarang yang kabalagaluganan ay raralam yabo. Yes. Pero to may ibabagam action agad Action ang DPWH naman. Yes. Congratulations. At ito lately ulit kanina napansin ko medyo na-destroy ulit yung ginawa ninyo pero ang gamanuntan mabayag ni hanggang ko nadaralamatan lapot sa na oran. Pero salamat kasi aliwalan matalagutog suluganan. Arawid disgrasya ni. Kaya may nun kaabot to man tagmuantat litog ko no. Ayaw na. Nalay Ay makapataktakot. Nalaltog ka. Kaya thank you. Pero yung sabi mo nga, pagka yan nakarating naman sa opisina ni Engineer Manuel, agad naman kinukumpuni. Oo. At tinaaksyonan. Yes. So, thank you for that. Siyempre, grateful rin kinmod. Motorista ka paborito kasi mabali-bali so dadala ng kayo. Mapalad tayo sa second district. Dahil lahat ng napupunta diyan ng gagaling. 'Di ba mula nung mapunta diyan si Engineer Rodolfo Dion. Engineer Rodolfo Dion. Nakabalik pa nga diyan Yes, 'di ba? Tapos na-extend pa na-retiro na, na-extend pa. Kasi tayo yung kanyang 'di ba talento. 'Di ba? Yes. Nakaukulan. Good morning, Engineer Rodolfo Dion. Rodolfo Dion. Ngayon, balikan natin ang Kalasyaw. Bakit nabanggit nating progresibo? Kasi, wala lang sa kaya nalilingo 4 o 5 star yawatan. Wala ni ko-construct ang dala mo dito, ang hotel, di ba? Walay balo natan, atan si Babagam. Walay balo natan niya, nan groundbreaking karuman, it's a, balitak, it's a 4-star o 5-star hotel. Wow. Yeah, later on nalagay ditan bali na Kalasyaw. Antam kasi kapabrito ajay no wala ri untan iran unalagay ang negosyo bali-bali gabay ton ibagatan. Ini daklat taningan atay dalan niya atay kulaan na atay para pud Santa Barbara highway. Asaksaklatan. Ay, duga. Asaksak maladitan. Matalay may sikat. Isa na. Yes. Robinson. Yes. Ay, nantatalon to na. Tapos yung hotel, dyan pa ata. Ditan mo lamlaman yung lugar. So, sa gabay ito ibagatan at atin tanagagig. It's an additional income for the municipality of Kalasyaw and trabaho para sa mga tao, lalong-lalo na po dyan sa mga bayan ng Kalasyaw. At saka napadana ko minsan dyan, okay na yung traffic light dyan. Meron na pala. Gumagana na. Gumagana na. Congratulations. Matagal na walang traffic light yan. Yes, ngayon gumagana na. So, wala nang problema sa traffic dyan ngayon. Kasi dinumero na ang takbo ng traffic dyan. Dinumero alam mo na kung kailan ka abante. Yes, oo. So, napakaganda. Tama yung sabi mo, antam sari investors, mananap lari lugar natan, other than, ayan, ibagatila bata, liknaan dari tuto, other than the Kabangibang Valley o city, kasi sa iiwasan da, wala rin iiwasan da. Kasi sari investors, mananap mo't iran na sa may lugar, iag mo't iran na perwisyo. Siyempre, man-invest ira, sa nakaukulan da, walay ROI to. Agaw kang kapaborito ajay. Kaya mananap ira yung marakap ya lugar, ya nabawi dan tampul mo't imanso investment da. And one good place, nanunundan natin Kalasyaw. Nanunundan Kalasyaw, dadakaliwatan at ating tanagagi. Later on, wala nalagay mo ditan niya pwesto na sa may first electric car. Oy? Yes. Nayari On. Pakasaliwan. On. Walalay nalagay ditan niya auto shop. Auto center, pakasiliwan mo na electric car later on. Aliwan motor. Dakala may electric. Pero car, this time, car. So, ditan mo sama hybrid, talagang solo electric Yes. Kasi meron na ngayon yung meron na ako nakikita. No, sa tay luganan, anong nanyong gapit ang butso to electric car itan. Napat nagamon tampol ta, balbalag mo sa kahato kapaborito Jeng. Pero sana may sound. Walang sound Walang sound. Ang manta wala pala kabay mo. Kaya nga environment friendly kasi hindi nagbubuga ng usok.
hindi rin nagbibigay ng sound di na ba? nakakasira sa tenga. Kaya be very careful about. Ha? Ay, Pero talaga, ganyan na po kaprogreso dyan ha, sa lugar na yan ha, bayan ng Kalasyaw ha. Imagine, di tan naramang bubuntunan. Oh. So, may napag-iiwanan. Sino kayang napag-iiwanan? Pagka sinasabi mo na pag-iwanan, siyempre ang nasa isip ng mga nakikinig, aramay akadikit at dagupan. Parang gano'n ang gusto mong sabihin. Oo, parang gano'n. Malay nyo, baka later on, kasi nang mo, kapabrito RJ, Binmali is also fast kwan. Wala laray, naalagin natin ditan niya pwesto along the highway. Later on, nung paano naani ditan mo nung sublay, nung hanggang pala narumong dan pwesto Kalasyaw ditan larong nagtan. Baka maging may convert na into commercial. Pero wag sana lahat. Oo, di ba? Hindi, yung sa gilid lang ng mga highway. Yun. Pwede yun. Pwede meron na i-convert silang yan. malaking hospital dyan, di ba? Oo, meron na rin. Sa Binmali po yan. Kita nyo yan. So, nag-i-extend yung progress. Kaya ito na yung vision ni former speaker JDB. Di ba? Yung tawag nito, Metro Dagupan. Yun. Pag diba? Metro pa mo, yung mga akadikit. Metro Kasama. Manila, walay Manila. Yes. Pero Metro Manila, Raman Laray, Pasig, Metro Dagupan, Watalay, Binmalay, mga Aldan, Benguian. Kalasyaw. Diyan mabayag naani walalay MDA at nimat. MDA. Metro Dagupan at tuman. May Development Authority. Development Authority. Kita niyo yan. Mga ngasiwa na rin. Oo. Yan. Pero nakikita natin talaga yung pagbo-boom ng Kalasyaw. Lalo na ngayon ha. Pero yung kanilang mayor, talagang sa umpisa pa lang nakikita ko yung kanyang mga policies, di ba? Yung nabanggit natin about that bawal tumanggap ng kahit na anong konsuelo, parang gano'n, di ba? Yung bawal ang pasuksok in Pangasinan. Parang gano'n. Saka diba? tignan natin dahil marami talaga yung kanyang plano. Yan. Pero dyan sa bayan ng Binmalay, pero bukas na to kasi bakit? Naurma na natin sa imposto ay ng Councilor Ariel. Akin kasi. Akin kasi. Balikan natin yan bukas na. Sige. Kasi kulang na tayo sa oras mga kapaborito, kaya bukas na lang yan ha. At siyempre... Si Councilor Ariel, siya lang yung bukod tanging nakapasok sa kandidato na sa kabilang partido. Yes, sa kabilang partido. Bukod tangi, namumukod tangi. Kumbaga, Nag-isa. sabi nila. Yes. Hello, Sir Bernard Masaoy. Good morning. Gapalay malam yung oras sa atatong talagagi. Ang tabayanan po ninyo, susunod ka agad ang number 1, yung kapaborito Joey Baby. Akala pa kantabi lalangwala, dik na ibalay, sari magtariran kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtariran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabi team at siyempre technical side. The only one, Engineer Nixon Dakal. Siya po bukas mga kapaborito, dito lamang sa DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE